Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. August 26, 2018. Nung unang-una kang makapunta sa bahay. Birthday kasi yon ng bunso kong kapatid. Pagdating nyo dito sa bahay, kasama mo ang mga barkada. Nakita kitang dumiretso sa kusina kung nasaan ang mga magulang ko. Nakita kitang nagmano sa kanila na siya namang ikinatuwa ko. Habang naghihintay, maluto ang mga food. Nasa sala tayong lahat. Naglolokohan, nagtatawanan. Habang nagsiselfone ka, napatitig ako sa'yo. Napakamaginoo mo at napakabait. Grade 10 ka that time at grade 8 naman ako. Napansin kong wala ka nang umiimik kaya naman nagyaya ako na mag-selfie. Mga tropa pips, smile naman dyan! Hindi ko inaasahan na tatabi ka sa akin sa pag-selfie. Aaminin ko, kinilig talaga ako. After ng lunch, bigla kang nag-volunteer na maghugas ng plato. Sabi mo, sanay ka na at turo sa'yo yon ng lola mo. Tita, kami na po ng mga kasama kong boy sa maghuhugas ng plato. Sabi mo. Hindi sana papayag si mama dahil kayo ang bisita. Pero nagpumilit ka pa din. Binuhat mo na ang mga hugasin. Nabaitan ako sa'yo noon kasi napakarami ko nang nakikitang kabutihan sa'yo. Habang naghuhugas kayo ng plato, tinawag ako ng tito ko. Biglang may tinanong siya sa akin na talagang ikinagulat ko. Mabait tong bata na to ha. Kanina pa niya unti-unting nakukuha ang loob namin. Manliligaw mo ba siya? Tanong ni tito. Ay hindi tito, mga barkada ko lang po sila. Ang sagot ko. Pumunta na ako sa sala. Makalipas ang ilang oras, nagkakayayaan na naman na magmeryenda. Habang nasa hapagkainan na tayo, wala pang nagdadasal. Nagtuturuan kami pero walang may gustong magdasal. Kaya nag-volunteer ka at sinabi mong, ako na lang po ang magli-lead ng prayer since ako naman po ang pinakamatanda sa kanila. Isa na namang kabaitan ang nakita ko sa'yo. Natapos na ang mga araw na yon at nag-uwian na kayo. Bandang 9 p.m. kinagabihan, bigla ka nag-message sa akin. Hi, naiwan ko ba yung earphones ko sa inyo? Wala kasi sa bag ko eh. Pabalik naman kung nandyan. Ang sabi mo. Wala naman ako napansin na earphone kuya, pero bukas hahanapin ko. Ang reply ko sa'yo. Nagpatuloy ang chat natin ng araw na yon. Hanggang sa mapag-usapan natin ang paghuhugas mo ng plato at sinabi mo din na may tinanong sa'yo ang tito ko. Tinanong pala ako ng tito mo kung nanliligaw ba ako sa'yo. Nagulat na naman ako. Napakakulit talaga ni tito. Nagpatuloy tayo sa ganong usapan. Madalas na tayong magka-chat. Lumalim na ng lumalim hanggang sa nagustuhan natin ang isa't isa. Isang gabi nag-message ka sa akin na hihintayin mo ko sa gate ng school kinabukasan para ihatid ako sa room ko.
Pumayag naman ako pero hindi mo ko nahatid dahil late ka nang pumasok. September 2018, Quirino Day. May usapan tayo, nagagala tayo kasama ang barkada. Magkatabi tayo sa jeep at nakatulog ka na sa balikat ko. Naging masaya tayo nung araw na yon. Pinaka-memorable moment ko na kasama ka. Tumagal pa tayong dalawa ng ilang weeks. October 29, 2018. Intramurals. Ikaw ang pambato sa Mr. Intrams ng team ninyo. Sumali din as Miss Intrams yung ex mo that time. Nakikita ko nag-uusap kayo ng ex mo habang nagpa-practice sa pagrampa, pero okay lang naman sa akin. Araw na ng pageant. Nag-cheer ako ng todo sa'yo. At success dahil ikaw ang tinanghal na Mr. Intrams 2018. Miss Intrams 2018 naman yung ex mo. Kayong dalawa ang nanalo. Doon na kayo nagsimulang magkasama araw-araw. Napansin kong nawawalan ka na ng oras sa akin. Minsan ka na lang mag-chat at hindi mo na ako inaantay sa gate. Nagsimula ka ng manlamig at tuluyan na akong kinalimutan. Sobrang sakit pero kailangan ko na ring tanggapin na mahal mo pa rin ang iyong nakaraan. Naging kayo ng ex mo ng 11 months at naghiwalay din. Buti nga sa inyo. Until now, 2020, may nararamdaman pa rin ako sa'yo. Paalam na, Mr. Dishwasher. Salamat sa care and love na binigay mo sa mga pinggan at sa akin na din. Pag bumalik ka, tatanggapin na lang kita bilang isang kaibigan gaya ng dati. Hihintayin ko na lang ang ibibigay sa akin ni God para iwas sakit sa puso. Pero aaminin ko, hanggang ngayon ay nai-imagine pa din kitang naghuhugas ng plato sa kusina namin habang ako ay nagpapadede ng baby natin. Ha? Naguluhan ako doon, partner ha. Ako po si Erith. Baka namin. Namin, oo nga no. Ako po si Erith, certified tambalanista at ito po ang aking kwento.